Hello guys! Welcome and welcome back to my channel. If you're new here, thanks for visiting my channel. And if you haven't subscribed yet, please do subscribe, like, and share my videos kung magustuhan mo. And sa mga hindi naman new, mga friends ko out there, hello, thank you so much for your support. And for today's vid, this is a quick and unplanned premiere because yung content ko na to was already filmed 3 years ago and shared it to my Facebook page and nag-see memory siya today. So before hitting the reshare button ko sa Facebook, I thought of why not sharing this also to my channel. I was also thinking to remake this Vanity tour, pero imagine nyo yung new stuffs, new things, new makeups, new products na sobrang dumami na, and it will really take me time siguro, literally, to reorganize things. Kaya, for the meantime, para may idea kayo kung ano yung nakaraan ng room na to. Ayan, so, I'm gonna share it with you today, and I hope you guys enjoy this, especially ladies out there. And kung meron kayong question, meron kayong tanong, just feel free to ask me on the comment box section down below. And siguro hindi na ako mag-outro later, kaya mag-fade na lang ako dito sa intro. So, thank you for watching in advance. Kaya, enjoy the vid! Bye!
Naked Setting Powder, LA Pro, MAC, may RCMA of course, and mga mini, mga eyeshadow, ano man tawag dyan, pan, a single pan from Urban Decay, etc. Morphe, etc. So, yun nga. Bago natapos yan. Okay, sarap mo. And let's proceed naman sa mga brushes. Nasaan sarap mo? So, ayun mga brushes ko. Ito naman, nabili ko pakamahal-mahal. Alam niyo ba yung liquid, hindi liquid yun. Ano ba yun? Balm. It's 3,000 something yen. Hindi naman maganda kaya bibili. Dalawan. Hindi online. Ang bilis kasi ng video. Ayoko nasundan. Basta yun na yung mga gel liner ko. Ito naman, mga setting spray. Yan, kung ano-anong klaseng setting spray. MAC, Gerard, ano pa, Smashbacks, tapos Gerard ulit. Ayan. Gerard ulit. Tapos, Tatchang normal, and Tatchang abnormal. Limited edition. Tapos, ngayon naman binilisan ko bago ng video. Ayun naman ito naman, eye cream from Bobbi Brown. Urban Decay ulit. Ayun, basta yun na. O tapos, dito naman tayo. Mga primers ko, mga kung ano-ano primers for dry skin, oily skin, etc. So, dito na tayo sa kabilang rock. Natatawa ako mag-voice over. Ayun po, ayun, may Cinema Secret, ano pa, may lip liner, and my chair, ayan, may Vanity chair, may palettes, ayan. Dito na tayo sa palettes, ang bilis naman. So, meron akong Anastasia Subculture, Renaissance Huda, ano ba, Lorac Pro, Morphe, Jaclyn Hill, Morphe ulit, and Lorac Pro. Do I make any sense? Too Faced. Ayun. Yan. Then, second rock na tayo. Morphe ulit. It's 9 and cheek blush. Lorac Pro. Bilis! Sabi si Carly Marvel. Ito naman si Kylie. Birthday edition. Hindi ko pa nagagamit. Colourpop. Kat Von D Contour. Kat Von D Eyeshadow Palette. And my personalized palette. And Skinny D by Kylie. Naked 1, 2, 3. Bilis! Susundan nyo na lang. So, yun na. Yes, that's all. Ganito pala mag-tour, nakakapagod. Okay, third na. So, I have the Tarte from Tarte. It's contour, powder contour, Sigma base kit, eyeshadow base kit. Hindi ko naman ganang ginagamit. May Colourpop, Sigma ulit, and the Kylie's highlighter. Hindi ko rin ginagamit. Glow kit ng Anastasia. May bago dumating kanina Anastasia. Huda. Morphe again, 9B naman. My favorite, Nicole Graham. And then, ang contour cream. Ito, hindi ko na-miss ko yun. Hindi ko na ganang ginagamit. Basta yun. Sige na. Balik na yan sa dati. Ayan. Okay, close na. Then, let's proceed naman. Ito naman ano ba yun? Ito naman, mga panghugas ko ng beauty blender ko. Ayan, mga solid bar, mga liquid soap, etc. And ito naman, another my brushes na stocks ko para sa client. And ano ba yun? Sana napunting ka? Ito naman, dito na tayo sa cabinet. So, ito naman, lahat dito, nakatambak at yung mga boxes na ginagamit ko sa inyo, sa pang-deliver ko sa inyo. Ito naman is ito naman is para sa mga pang-nails ko.
panggawa ng nails ng clients. So, yung nail service. Ito naman ang makeup bag. So, bag ko na ginagamit ko sa service. And another nail thing na sa upper. And ito naman, ayan, mga pangkulot ko, airbrush, etc. Ito naman mga on-hand ko na space. And ito naman is mga stocks ko for myself. My velour lashes, my mask, etc. And this one is from para sa mga clients ko na ready to ship na. And ito naman yung bag ko. May mga laman din makeup to para sa client. Kaya alam, minsan yung iba tinatanggal ko kasi sinasanitize ko sila. So, ito naman, yan, nasanitize ko na yun. Nagamit ko kasi last time. Tinanggal ko yung mga ibang palettes yun. So, ito na yung kabuuan niya ng mini vanity room. Saan ako pumunta? Ito, papakita ko kasi like, oh, di ba? Pak! Pindi! Tapos, gagawin ko. Ayun, nakita ko na umuulan kasi ngayon eh. Dapat mag-film ako ng summer para mas dainty. Kaso, wala na akong time. Ngayon lang ako may time eh. So, saka na. So, yun nga. Ba't ako punta dito? Anong gagawin ko dito? Ayun, may lipstick daw ako dyan. Ayun na-miss. Ito naman, huda ko daw. Ayan din ang mga lashes ko. O, ayan, sa hair ko naman. Pakita na yan eh. Okay, ano na. So, ito na daw po. Tapos na daw po yung mini vanity room tour ni Jane Hash Prana Mode.